Kasi bayo kabalayan niya, Kuya Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. For today's vlog guys, titikman natin yung mga Korean street foods ni Kimchi with Love. Kabalat, kung gusto yung puntahan yung pwesto ni Kimchi with Love dito sa Madabda Pre-Settlement, open sila dito 4 PM onwards every Friday to Sunday. Actually yan, ang daming nagtsatsyangge and hindi tayo makasingit, sobrang daming tao. Pero kanina nakuhanan ko na yung mga binebenta na lang mga Korean street food. So later titikman naman natin yung mga Korean street foods dito sa Kimchi with Love. Ayan guys, so check natin kung ano ba yung mga street foods na meron dito sa Kimchi with Love. So meron tayong kimbap, Korean crab stick, seaweed roll, Korean ham and vegetable tempura, mandu, tapos ito crab and cheese nuggets. Ito mama, anong name nito? Seu, ipon. Seu. Seu. Para siya ano, fried ipon lang siya. Seu. Korean tofu, yan, meron tayong classic cheesy sausage corn dog, potato, cheesy sausage corn dog, and syempre yung rin ng rice cheese balls. Magkano dito ma'am? 10 po, per Itong piece po. ano dito, yung 6 na ano, Yes po. nakatumpok. So dito, how much naman po? 15 po, dito sa side. Tapos sa mga ano natin ma'am, ito, mga corn Rice dog. ball po is 50, corn dog po 50, tapos yung may potato 60 po. So very affordable talaga yung mga ano nila guys, yung mga Korean street foods. And syempre, excited na tayong tikman itong mga Korean street foods nila. And bagit sa akin ng owner kanina, mga authentic ingredients yung ginagamit nila dito. So ito nakakabalan, no? Kasama natin si Ma'am Lena. Ito na yung mga sinaserve nila or pinapa-order na set na. Yes. Ito yung chingu set and then party set. Actually itong mga to, nakikita nyo sa harapan natin, bibili nyo sila ng per piece. Nagtitinda talaga dito sa mga food cart nila. Saan yung mga ano nyo ma'am, mga location nyo and then mga schedule ni Kimchi with Love? So, start po tayo every Sunday. Sunday po, dito po kami sa Madabdab Park, Sangge, from 4 PM po to 9 PM. Yun. Tapos Monday naman po, since dalawa po yung cart, yung isang cart po, nasa may Astro Park siya, sa may main gate. So, from ano naman siya doon, 2 PM to 8, mga 8 PM po siguro. So Pwede target nyo nyo dun ma'am yung mga talagang lumalabas ng work galing sa Clark and the mga PPO companies, marami dun. Mas madali, para sa akin mas madaling talagang puntahan nyo sa Astro Park. Opo. Kasi talagang ano lang siya yung peso, nasa sentro. Opo. Tapos pagbaba doon sa may mga main gate, yung pupunta po sa Angeles. Halos dun, So, no? katapatan po talaga nila. So, Ayun. bababa sila ng jeep, makikita ka agad nila yung card. Every Tuesday naman ma'am, saan kayo? Every Tuesday po, day off po namin. Yun. So, wala Tuesday pong wala. operations sa dalawa. Okay. So, every Wednesday naman po, sa may Pandakati, Changi po kami, from 4 PM po ulit until 9 PM. Tapos po, yung isang card po namin, sa may Fiesta 2, Mabalan, Changi. Yun. Sa may Porac naman po yan, para po sa mga taga-Porac, para mas maging accessible. Malapit na sa Poblacion Market yung sa ano, pesto nyo sa Porac. Yes po, malapit Okay. po siya sa Poblacion. Tapos po, Thursday. Thursday po namin sa Balibago rin. Balibago, 2 PM to 2 PM onwards din. Yes po, Balibago, 4 PM onwards po. Tapos sa Astro Park din po. Every Kasi po, Friday. dalawa yung cart. Yung unang cart sa Mayrina Street, Mountain View, Balibago. Okay. Tapos yung pangalawang cart po sa may main gate. Main gate na. Tapos every Friday, dito ulit. Tapos every Friday, yes po. Yan, Sa yun lang. Madabdab Park, Sangge. Tapos Astro Park. Astro Park din. Tapos every Saturday naman po sa Vera Bacolor from 4 PM po to 9 PM. Tapos yung isang cart po nasa may Astro Park, Astro Park ulit. 2 PM to 8 PM. Yung sa Capitol ma'am, every ano schedule niya. Sa Capitol po, meron po kami doon every Monday naman ng morning. Morning So, siya. from 7 AM po or 8 AM to 12 12 PM. noon. Yun.
Eh syempre guys, no, hindi naman mawawala dyan yung kanilang pinagmamalaking kimchi. Kaya nga, kimchi with love. So much to ma'am? Yan po, 50 pesos lang po siya. Isang round top na siya. Tapos, yan naman po sa kabila, 100 pesos. Ayun. So excited ko nang tikman yung kimchi nila guys. Yun guys, no, habang mainit pa itong ating chukwoki. So ito na yung muna natin titikman. Ayan, talagang napakaraming tao dito sa Kimchi with Love. So abangan nyo guys kung saan sila magpesto every Wednesday to Monday. So kanina nga binanggit natin kung saan yung mga pwesto nila. Huwag nyo kalimutang i-follow ang kanilang Facebook page, Kimchi with Love. At tignan muna natin yung sabaw. Ang sarap niya, ang lasa, and syempre andun yung sipa nung pagka-spicy. Yun naman yung favorite natin. Next natin titikman guys yung kanilang fish cake. Yun. Malalasahan mo talaga guys yung mga lasa ng mga authentic Korean street food. So hindi mo na kailangan pumunta ng Korea para matikman yung mga street foods nila. So next natin titikman guys yung kanilang potato cheesy sausage corn dog. Actually meron sila nung may mozzarella and then yung original na corn dog, wala lang yung stocks yung mozzarella. Kaya tinikman natin yung kanilang potato, yan, juicy corn dog. And guys, no, next natin titikman yung kanilang fried kimbap. So dip natin sa kanilang special Korean sauce. Meron tayong yung hindi spicy and spicy. Ito naman guys yung kanilang Korean tofu. May vegetables sa loob. And guys, check natin sa loob kung ano ba yung meron sa loob ng kanilang tinatawag na mandu. Ayun. Ayun, may noodles. Ito natin. Noodles and kimchi. Next natin titikman guys yung kanilang seaweed roll or tinatawag nilang kimari sa Korea. Yun. May noodles din. Noodles daw sa ma'am. Sa loob niya. Ayan. May noodles din sa loob tapos nakabalot yung seaweed. Kimari. So next natin titikman guys yung kanilang Korean na fried vegetable o yung tinatawag nilang yache sa Korean. So para siyang okoy. Next guys, ito naman yung kanilang fried shrimp o yung sewu sa Korean. Next guys, tikman natin kanilang Korean ham and vegetable. Dip muna natin. So ito naman yung kanilang crab and cheese nuggets. Check natin sa loob. Yun. Spicy to? Ngayon guys, nag-offer din naman sila ng crablets dito sa Kimchi with Love. Yun nga pala, hindi naman tayo papayag na hindi tikman yung kanilang kimchi. Siyempre, yung name nila is Kimchi with Love. For sure, ito yung pinakano nila, the best na ino-offer yung kanilang kimchi. Mana natin? Yun. Kanino na po rin yung 100 po?
kabalan, no, kakatapos na lang natin tikman yung mga Korean street foods nila dito sa Kimchi with Love. Yung kimchi guys, kailangan nyo matikman. Medyo kakaiba siya. Meron siyang radish and carrots. Yun yung pagkakaiba niya dun sa mga kimchi na usually natitikman natin. And very authentic talaga yung lasa. Even yung mga street foods nila dito guys is authentic talaga. So hindi mo na kailangan pumunta ng Korea para matikman yung mga Korean street food. So dito lang sa Kimchi with Love matitikman mo na yan guys. At actually nabusog ako kasi nga medyo mabigat sa tiyan din. Yung base na ginagamit nila is crushed tofu sa lahat ng mga Korean street foods nila. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa mga videos ko. And syempre guys, huwag nyo kalimutan i-share ang video nito para matikman din ng mga ibang kabalen natin yung mga Korean street foods ni Kimchi with Love. So until our next vlog, peace out.